This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibras Construction and Supply. Gibras Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibras Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. Love Lines Online would like to thank the following sponsors: Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply and General Merchandise. New Evanes Educational Supply and General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. JJP Store. JJP Store is located at Tamauyan, Legazpi City, with telephone number 0905-110-2891. JJP Store, ang tindahang kumpleto, ariklado, san ka pa, JJP na. Sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Kaya natin to. Isang mensahe ng pag-asa mula kay Lau Beltran. And Book Mode Book Trading, your book and ebook online store. For orders, visit our website www.bookmode-booktrading.com or look for Mr. Alan Acosta. Blue Ash Resto Bar. Blue Ash Resto Bar is located at Unit 5, Camilla Building, Emeldas Rosas Avenue, Bugon, Legazpi City, with telephone number 0917-187-8660 or 0909-6790-481. We are open from 7 a.m. to 8 p.m. Blue Wash Resto Bar. Chillaxing na, affordable pa. Christmas is the season of love, hope, peace, and unity. Amidst this pandemic, may we all find the true meaning of the season. May this Christmas brings endless happiness and love to your life. Merry Christmas and a Happy New Year. Greetings from Mr. Joel Anthony Tugano and family. And Mr. and Mrs. Larry and Marilyn Minya and family. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes. Tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi.
Dito lang sa bago mong paborito, Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Okay, good evening mga ka-Love Lines. Welcome to another episode ng Love Lines Online. Yan. Siyempre, sa mga early online viewers natin, nandyan si Malin Minya. Hello, Malin. And siyempre kay Larry Minya. And kay Tito Seb Ikalano. Meron po, maraming nabanggi po. And yan, welcome to the program po. Siyempre, we are still streaming live at BicolNet TV via Facebook Live, and our broadcast is powered by StreamYard. And hello sa ating mga online viewers. Good evening, good evening, good evening. Siyempre, today is Wednesday, di ba? And it's October 21, 2020. Yan, and sa mga dyan, nagpapahinga lang, yung mga nagre-relax lang dyan. Siyempre, maraming nabanggi. And welcome po sa program natin. Yan. Hello sa mga online viewers, sa lahat ng mga naka-stay tuned sa atin tonight. Sa mga nandyan, sa kanilang mga kwarto, sa kanilang mga laptop, sa tablet, sa kusina, or nandyan sa harapan ng TV, nagre-relax lang, di ba? Iba, nakahiga lang siguro sa mga kwarto nila. Good evening po, and I hope you enjoy the program. Samahan nyo kami for another an hour. Siyempre, sa mga hopeless romantics natin dyan, ano man ang inyong ginagawa, welcome to our program, Love Lines Online. Samahan po ninyo kami for an hour of love talks, isang oras ng kwentong pag-ibig, mga kwentong tagos sa puso at simpleng mga pag-ibig lang. Remember, love has many faces. For some, it's too late for second chances, while others are hoping for moments of love. Siyempre, ano man ang inyong kwentong pag-ibig, pag-usapan natin yan dito sa Love Lines Online. I'm Alan, And I'm Feb. your love coach online. Bumati muna tayo, Feb, sa mga ka-love lines natin. Okay, happy birthday kay Ate Melody Sali dyan sa Vira Catanduanes, and also kay Teacher Len, Teacher RC ng Vira Pilot Elementary School, mga kaibigan din. Happy birthday. And also sa aming kapitbahay na si Ate Nene. Yeah. Happy birthday. Belated happy birthday din kay Sir Sebastian Ecarano. Ay, happy Nabasa birthday, ko yun. Tito Seb. Happy birthday. Early si Tito Seb, dyan sa ating From Pandan. watch company. Dyan sa watch party natin. Okay. From Pandan. Opo, Pandan. Ay, Tito Seb. Okay? And syempre, sa lahat ng mga nag-celebrate ng kanilang mga At birthdays. kay Ma'am Margie Sara, happy birthday. Yan. Happy birthday, just Teacher today, Sara. ng Ibalon Central School. At syempre, sa lahat ng mga ka-love lines natin na nakatutok sa atin gabi-gabi. At nag-celebrate ng kanilang wedding anniversary at monthsaries and lahat. Diba? Oo. Okay na Second yun. pa. Tama, di ba? Okay. And yan, sabi, dyan, sa mga naghihintay sa atin, yung patuloy na tumatangkilik sa atin, laging nakaantabay tuwing alas 7 ng gabi, all over Bicol region, sa mga naka-live streaming with us sa bago niyong paborito dito sa BicolNet TV. No? Yan. Okay? So, mga kalablayan, syempre, salamat sa patuloy niyo na pagsuporta at pagtangkilik gabi-gabi. No? And nanatili tayo sa programa. It's all because of you. No? Kanta yun. Hindi. Di sa pag-ano, di ba? Dahil ano naman talaga eh. Tatlo. Okay. Papasok sa ata si Sir Nel. Yun, di ba? Syempre, di ba, salamat sa inyong pag-support sa amin. And alam nyo, talagang lagi kaming na-inspire, no, na pagbutihin lalo yung aming programa, ating programa, Love Lines Online,
para at least makapagbigay tayo ng konting inspiration sa natin mga ka-love lines dyan. Siyempre, sabi nga ni Peb kanina, sa lahat ng mga nagsa-celebrate ng kanilang mga wedding anniversary, mansary, ano pa ba? Weeksary. Okay lang bro. Okay lang bro. And sa lahat ng mga naka-stay tuned sa atin tonight, no? Sa mga taga Washington Drive, yeah, malakas tayo dyan sa Washington Drive. Yung pinaka-greatest magician in Albay, dito yan sa Washington nakatira, sa Washington Drive. Kabarangay namin yan. Okay, syempre sa lahat ng mga kaibigan natin dyan sa Barangay Tamaoyan, kay Ma'am Gina Baronia at sa lahat ng mga teachers ng Tamaoyan Elementary School. Okay. Teacher Lick, okay, yung send ko sa'yo na file, mamaya-maya na, na busy. Okay. And syempre, mga teachers natin sa Tamaoyan Elementary School, sa lahat, no, sa inyo dyan. And sa Barangay Council at sa Barangay Kapitan ng Tamaoyan, si Barangay Captain Sylvia Del Agua. Ganun din, syempre, ang aming pagbate sa mga teachers ng Bunga Ibon Elementary Central School School at Virac Pilot Elementary School at sa lahat. Makaibigan natin sa Bunga, no? Diyan si Ma'am Lol and the rest. Umiyak yung kambal na emergency. Yan, di ba? Okay, and syempre shout out ko rin yung mga kasama natin dyan sa Virac, okay? Malakas tayo dyan sa Virac. Salamat po sa patuloy na pag-antabay sa atin, ano? And mga kaibigan natin sa Barangay Banyadero, kay Pading Reggie, sa Sorsogon, dyan kay Pading Tolit. Siyempre sa kaibigan sa Olalbay District, kay Pading Carlo Obrero at sa kanyang may bahay, share na. Kay Marina Banggisindo, kay Busy Pensig Carlo. And syempre dyan kay Attorney Ryan Paul Lipindo dyan sa May Pag-asa, Rawis, Legazpi City. Kasi kasama na rin yung mga Olpindo siblings, no? Yung mga magkakapatid na Olpindo. Lalo kay Engineer Mark and kay Kevin and kay Pex Olpindo. Siyempre sa kanilang mga parents, kay Sir kay Ma'am Divine, okay, and siyempre kay Tito Leo, yan, okay? And siyempre binabati ko rin yung mga kaibigan natin dyan sa Rotary Club of Olalbay District, okay, siyempre kay Press Carlo Dominguez, kay Press Carlo Fernandez III, yan, and siyempre kay Tina at kay Ate Nikki, kay Preshi, okay. At sa lahat siyempre kay Yumi, Queen Yumi, no? Sa lahat ng mga members ng Rotary Club of Olalbay District. Malay na bangi po and kamusta na po kaya? And siyempre kay Sebastian Dominguez, yan. Okay, kaibigan natin yan. Okay? And mga kalablan, syempre, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtutok sa ating programa. Okay. So, minsan, di ba, ang pag-ibig o ang isang relationship ay sinusubok ng panahon. And sometimes, may mga trials, may mga challenges na dumadating sa buhay relasyon natin na minsan hindi natin inaasahan, di ba? And kadalasan, di ba, doon nasusukat yung tunay na pagmamahal. Dahil sa pamagitan ng mga pagsubok na ito, lalong tumatatag at lalong nagiging malakas yung pagsasama ng mag-partner or mag-asawa o mag-boyfriend o mag-girlfriend. Yung mga mag-partners natin dyan. Diba? Dahil sa, diba? The problem kasi, yung mga problema, yung mga love problems natin, this is what makes our relationship stronger. Nagpapatibay sa atin to bilang isang magkarelasyon, di ba? Kumbaga, nagbibigay ito ng ugat, okay? Ng ugat na siyang nagiging pundasyon ng inyong pagsama, di ba? So habang, di ba, bago ang relationship, siyempre patuloy natin pinupunan at patuloy natin didilig ng pagmamahal para ito ay magbunga, di ba? Para ito ay patuloy na lumago at lumaki, di ba? So love is growing and love is alive, totoo lang, di ba? Kaya nga
minsan kapag sinubok tayo ng, sabi natin, ng may kapal, no? Tungkol sa ating relationship, ano man yung mga problema ang kinakaharap natin, yung mga kalab lines, sa ating mga personal relationship and sa ating mga partners, di ba? Tandaan natin, no? Ito ay meron tayo tolits, meron tayong watch party. Okay, diyan na lang sa Bicol Net TV. Hanapin mo na lang Pading Tolits. Okay. So, minsan nga tulad ng sinasabi ko ay minsan sinusubok ang ating relationship ng iba't ibang mga trials, di ba? So, minsan wala tayong pera, di ba? The challenge of finances and economy nandyan. Okay, welcome Auntie Leticia Toledo and siyempre kay best friend Elni Sarsa and kay Pading Tolits. Okay, yan nakita mo rin. Kay Ma'am Tud Sapuli, malay nabanggit po. Salamat po for watching. Okay. So, tulad ng binabanggit ko, no, yung mga trials ito, yun yung nagpapatibay ng isang relationship, di ba? Minsan, ang challenge natin ay financial, di ba, or economy, dahil nagigipit tayo, di ba? Wala tayong mapagkunan. Minsan, nag-aaway tayo o ang mga mag-partners dahil sa kawalan ng pera, di ba? Pero, sana hindi na sana naman, no, hangga't maaari sana, yung issue ng pera ay hindi sana maging super major na dahilan ng pag-aaway. Although talagang papasok na yun kaya lang, di ba, sabi nga natin, sabay nating harapin yung mga pagsubok na yan, di ba? So, minsan naman, ang challenges sa atin ay yung mga physical, condition natin, di ba? Yung health natin, di ba? Minsan may mga tawag yan kapansanan or may kakulangan yung ating mga nagiging partner or mga asawa natin, mga girlfriend natin. O kaya naman ay minsan, di ba, tinatamaan sila ng mga sakit. Okay, di ba? O kaya naman minsan ang challenges naman ay yung antas ng ng estado natin sa lipunan, di ba? Maring yung girlfriend mo, yung asawa mo mas mayaman tapos ikaw ay hindi, di ba? O kaya ordinaryong tao ka lang. So, nandun din yung challenge, di ba? Pero whatever the challenges na meron tayo sa ating mga relationship, sa mga present relationship natin, tandaan natin, these are just challenges. No? We can overcome this. Mas maganda kung you face this together, di ba? As couple or as partners. Kasi doon natin makikita yung lalim, di ba? Ng ating pagmamahal sa isa't isa. 'Di ba? Sabi nga natin, 'di ba? Kung tayo ay nandoon sa kasaganahan, siyempre dapat mas more so dapat nandoon tayo doon sa sa mga sitwasyon na tayo ay nasa kagipitan o yung tayo yung nangangailangan talaga, 'di ba? Parang nandoon kayong dalawa kapit kamay na lumalalaban diyan sa mga pagsubok na nararanasan natin bilang mga mag-partner or mag-asawa or kaya mag-boyfriend, mag-girlfriend, di ba? Ang hirap kasi sa totoo lang na kapag tayo ay napunta sa isang situation na talagang mabigat, no? Pero mas bumibigat 'yan kung yung kapartner natin ay iniwan pa tayo sa ere. Ibig sabihin, hindi tayo dinamayan o kaya pinabayaan tayo, di ba? So, dami nga, ang problems, love problems, mga problema, wala namang katapusan yan Parte yan ng relationship natin, parte yan ng buhay natin, lalong-lalo na, di ba? Dahil, kumbaga, walang thrill o kaya masasabi natin kulang ang isang relationship na hindi sinusubok ng panahon o kaya ay walang na-experience na problema, di ba? Parang kayo mismo magtatanong, ano kaya normal ba 'to, di ba? Siguro kung parang wala kayong kaproblema and then kumbaga doon nga nagkakaroon ng mas dahilan para
magkaroon ng parang distance, di ba, sa isa't isa. Kasi parang you can exist even without the other na hindi magandang mangyari sa isang relationship, di ba? So, importante na we keep in mind that, kapag nandiyan tayo sa sitwasyon na yan, we keep in mind that there's always someone up there na nagbabantay sa atin, tumitingin sa atin, na nagbibigay o nagpaparana sa atin ng mga ito para tayo ay mas tumatag, di ba? Bilang mag-asawa at bilang mga magkarelasyon. Yan, di ba? So, nababanggit din natin kasi ito dahil yung ating love notes na ibabahagi sa atin ng isang ating ka-love lines ay napapanahon no? And usually, no, kapag ikaw ay nagkasakit, di ba, sa panahon ito, ay napakahirap. No? Napakahirap. Lalo pa nga kung yan ay pandemic-related o yung COVID ang ang magiging sakit natin, di ba? Parang mas magiging doble ang bigat dahil nandyan yung mapaghusgang mga mata, di ba? Or kaya naubo ka lang, COVID na, nabahin ka lang sa public place, tinginan na, di ba? So para dyan mismo natin dahil sa sobrang seryoso ng COVID-19, no, ng COVID, ay talagang napektado rin yung mga the way we think, di ba? And the way we deal with the problem, di ba? Kaya nga, ang nangyayari na, in a way, di ba? Kaya may isolation, ina-isolate, di ba? In a way, hindi naman discrimination, isolation lang. Hindi naman sa panidiri, umiiwas lang siguro, di ba? So yun nga ang binabanggit natin, no. Hirap kapag sa panahon ito nagkasakit ka, siguro mas lalo mong kailangan ang iyong partner, di ba? Nasabay kayong haharap sa pagsubok ito. And when you surpass this challenge, and then when you look back, sabi nga, di ba, sa exo natin, when you look back, sasabihin mo, it's all worth it na pinagdaanan niya yan. Okay? So, ganyan-ganyan po ang ating love notes na bibigyan daan mamaya, no? So, wag po kayong aalis dyan at magbabalik po ang inyong programang Love Lines Online after this quick commercial. See you later. Hello kay Ma'am Lynn. Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. JJP Store. JJP Store is located at Tamauyan, Legazpi City, with telephone number 0905-110-2891. JJP Store, ang tindahang kumpleto, ariklado, san ka pa, JJP na. Sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Kaya natin to. Isang mensahe ng pag-asa mula kay Lau Beltran. And Book Mode Book Trading, your book and ebook online store. For orders, visit our website www.bookmode-booktrading.com or look for Mr. Alan Acosta. Blue Ash Resto Bar. Blue Ash Resto Bar is located at Unit 5, Camilla Building, Emeldas Rosas Avenue, Bugon, Legazpi City. With telephone number 0917-187-8660 or 0909-6790-481. We are open from 7 a.m. to 8 p.m. Blue Ash Resto Bar. Chillaxing na, affordable pa.
Christmas is the season of love, hope, peace, and unity. Amidst this pandemic, may we all find the true meaning of the season. May this Christmas brings endless happiness and love to your life. Merry Christmas and a Happy New Year. Greetings from Mr. Joel Anthony Tugano and family. And Mr. and Mrs. Larry and Marilyn Minya and family. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes. Tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito. Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano Worldwide. Gaano ba kahirap maging positive? Positive sa COVID? Mahirap. Sobrang hirap. Kinatatakutan, nilalayuan, at minsan, pinandidirihan ng maraming tao. Tao din kami na nasasaktan at nahihirapan. Kaya ninyo, hindi namin pinili o ginusto na maging positive sa COVID. We are living in as partners ni Maylene sa isang apartment sa Manila. Mahirap kasi halos lahat ng pwede mong kapitan, negative. Lagi silang umiiwas sa'yo. Parang kayo lang talaga against COVID. Mag-iisang linggo ng positibo si Maylene. Araw-araw magkasama kami. Pagising, pagkain, pagtulog, magkatabi kami. Pilit ko siyang pinapasaya at pinapaalala sa kanya na walang nagbago sa amin at walang magbabago sa pagsasama namin. Mahal na mahal ko si May. Araw-araw, sinasabi ko ang mga salitang ito sa kanya paulit-ulit. Naisip ko lang, bakit kailangan pang mangyari ang mga bagay na ito? Para maintindihan ko kung gaano kahalaga, maintindihan mo kung gaano kahalaga ang mga tao sa buhay mo. Gaano kahalaga ang pamilya, ang asawa, ang anak, ang kapatid, kaibigan, lahat ng mga tao sa paligid mo. Ang oras at panahon, hindi mo kailangang magkasakit para lang masabi na mahal mo ang isang tao. Hindi mo kailangang maaksidente o mawala para masabing importante ka sa mundong ito. Patuloy akong lumalaban para kay May. Patuloy din siyang lumalaban sa buhay para sa amin. Gusto ko pa siyang maiharap sa altar at bumuo ng pamilya kasama siya. Isang bagay na nagpapatatag sa akin, sa amin, sa mga oras na ito ang pananalig namin sa Diyos. Maaaring ang mga ito ay pagsubok lamang o isang paalala na mas magtiwala tayo sa Kanya more than ourselves. Walang sino man ang makakasagot kung hanggang kailan ang pandemya ito. Pero ito lang ang totoo. The Lord will never forsake us. He's with us beyond these sufferings. Makukuha ko na yung resulta ng test ni Mai. Panibagong resulta ng kanyang lab test. Kasabay nito, ang resulta din ng swab test ko. Ang iyong ka-love line on
Okay, Ronnie, una siyempre ay gusto namin sa iyo magpasalamat for Sending sending your your love notes with us, no? And for trusting the program para maibahagi mo ang iyong love notes sa ating mga ka-love lines. Ano? Masabi ko sa iyo, Ron, alam mo, in a way, this is a blessing in disguise, no? Na magpapatatag ng inyong relationship. Sabi nga, di ba, ay lahat ng problema ay may solusyon. At lahat ng mga problema pinagdadaanan natin bilang mga magkarelasyon, mag-asawa, mag-boyfriend, sa kaso mo bilang mag-boyfriend, mag-girlfriend, ay dumadaan talaga to para mapakita at mas lalo yung masukat ang pagmamahal niyo sa bawat isa. Alam mo, maswerte sa'yo si si Mai. Mai, no? Si Mai dahil despite na mag-boyfriend, mag-girlfriend pa kayo, di ba? Hindi pa naman talaga kayo Mag-asawa. mag-asawa. Pero ang inyong pagmamahal ay parang minsan daig pa yung mga mag-asawa no? Na ah, parang sa tunay na pagmamahal, doon kayo nabubuhay. Doon umiikot ang inyong relationship, which is very good. No? And totoo, mahirap maging positive no? Sa Oo. panahon ngayon ng nasa pandemic tayo. So tama 'yon. Meron diyan na mandidiri sa inyo, 'di ba? O kaya iiwasan kayo. O kaya may mga iba, mamarkahan pa yung bahay niyo na ito yung bahay ng may May COVID. COVID. So kung nasa purok 1 kayo hanggang purok 8, kung Alam hanggang lahat. 8 yan, alam niyo yan lahat. So kung nasa city kayo, buong Buong city, city alam alam yan, di nila. ba? So kung napika pa yan ang pangalan mo or yung case mo ng media, syempre, mas lalo mas makarami makalat. And doon medyo ang challenge ninyo no nagiging mahirap lalo no. And good thing na hindi mo sinusukuan si Si Mai, di Maylene. ba? Kaya nga kasi close contact ka, di ba? Talagang pati yung mga iba kung ano ang pag-treat nila kay Mai, di Mai, ba? ganun So, din sa, sa'yo. yung, I mean, yung ano lang, yung paano nila tinitreat yung mga may COVID, di ba? Yung mga positive, minsan nagpa-positive dyan. Siyempre, ganun din ang pag-treat sa'yo, di ba? So, good thing na ang test mo naman ay malapit na rin lumabas. And siguro, malapit kita, I'm praying na sana Sana negative negative. yan, negative. Kasi, ito yung kayo na ang pinag-aawakan yung dalawa ay yung pagmamahal niya, di ba? At yung faith nila kay Oo. Lord na Yun ba siguro ipapakita hindi, sa kanila. hindi masyadong hindi siya masyadong tawag diyan yun, hindi na agad na iintindihan yung mga situation ng mga may COVID. Kasi nga, hindi pa naman tayo nakaka-experience nun. Pero yung binabanggit natin lang ay yung parang kung ano yung nakikita natin yung observation sa mga taong may naka-experience o naging positive din sa COVID. Di ba? Kung paano our neighbors are treating them. Di ba? Kaya yung mga kakilala natin. Kasi lahat naman tayo takot dyan di ba? Sino bang hindi matakot? Ang importante ay yan, no? Huwag niyong sukuan ng isa't isa niyan and hindi maging dahilan yan para maghiwalay pa kayo or mag-separate ways dahil nagkakaroon ka COVID kayo, di ba? Or hindi pa naman alam natin yung resulta. Anyway, ano lang naman yan, just pray and siguro kung hindi naman siguro magiging malala, no? Na sitwasyon mo yan, Ronnie, no? Kasi ay ano yan it will depend sa result ng test. Pero whatever the result is, no, you just keep on praying na maging maayos ang lahat at maging negative. And tingin ko sa mga sa mga sarili niyo, you will know kung kayo ay negative or hindi. Depende sa mga symptoms na naranasan ninyo, di ba? Okay, and ito nga tulad ng binabanggit ko, Ronnie, pagsubok lang ito ng relationship ninyo. And dito makikita, Ronnie, kung gaano katatag ang inyong pagsasama, di ba? Ikaw nga, di ba, ay naaapekto na, di ba, sa nangyayari sa partner mo, di ba? Na, yun nga, parang nag-positibo sa COVID na kanyang test. So, tama yan, no? Just keep her happy and wag mo siyang sukuan. Siguro kung mag-positive siya,
siguro, kung ilang days ang kanyang quarantine or pag-treatment sa kanya, make sure na naging nandoon, no, para magsilbing inspirasyon sa kanya and magsilbing kumbaga pag-asa na huwag siyang panghinaan ng loob. Sino bang hindi panghinaan ng loob, di ba? Kapag tayo ay dinapuan ng virus na yan, di ba? So, ang support system ninyo ay ang isa't isa, lalo ka na, no, Ronnie, sana ay, wag mo rin pabayaan yung sarili mo para maging, patuloy na maging inspirasyon kayo sa bawat isa. And kung ano man, kung malalampasan niyo ito together, itong inyong naranasan, itong inyong pagsubok na hinaharap ngayon. Alam niyo, pagdating ng oras o ng panahon na naka-recover na si May dito, and you will say, oh, si May mismo na makakapagsabi niya kung gaano mo siya kamahal. At ikaw naman, kung gaano kanya kamahal din ni May, di ba? So sabi nga ni Tony sa kanyang mensahe, sabi niya, okay, mas lalong tumatatag ang relasyon dahil sa problema. And I agree totally with you, Pading Tony. Totoo yan. Dahil ang pagsubok na yan, ang problema na yan, that will make our relationship stronger. Diba? Sabi nga natin, yan ang nagbibigay ng ugat, no, sa relasyon ninyong mga partners or mag-asawa. Kaya sa dami ng inyong problemang pagdadaanan, no, ngayon bilang mag-girlfriend, boyfriend, girlfriend, and sa susunod siguro bilang mga mag-asawa, hanggang sa inyong pagtanda, no, bilang nandun yung problema. Kaya yung ugat din na yun ng inyong relationship ay lalong lumalalim. Ang pagkakakapit doon sa inyong pagmamahalan na siyang nagiging parang soil na kinakapitan ng inyong pagmamahal, di ba? So tulad ng ugat na nakakapit sa isang healthy soil o malusog na lupa, di ba? Nagiging mayabong at nagiging matatag din ang puno na hindi basta buibigay sa mga pagsubok tulad ng mga kalamidad, di ba? So bagyo, hindi siya nabubuwal. So same thing, Ronnie, sa inyo bilang magkarelasyon, mas lalong titibay at tatatag ang inyong pagsasama dahil sa mga pagsubok na yan, di ba? Lahat naman ng problema may simula, may katapusan, di ba? Nasa proseso pa lang kayo, nasa bago pa lang, ito simula pa lang ito. And sooner or later, ay matatapos din yan, Ronnie. And pagtapos ng pagsubok na yan, and you will say, oh, we stand tall. We stand tall. No? Ibig sabihin, taas mo kayo maharap dalawa na pinagdaanan nyo ito. And good thing, no? Siyempre, ibinahagi mo yung love notes, so, sa love lines, yung kwento mo. And dito magpapatunay na talagang, ano ba yan, di ba? Nabahagi natin yung ating kwento sa mga viewers or sa mga tumatangkilik ng Love Lines Online, di ba? Parang nagsisilbing inspirasyon yan. And sana i-message mo pa rin ako, kami, Ronnie, kung ano man yung magiging development diyan sa sa inyo, no, bilang sa pagsubok na pinagdadaanan niyo, lalo sa mga test. Pero we are praying na sana maging negative naman ang inyong mga resulta ng inyong mga swab test, no. And kapit lang Ronnie. Pagkapit panghawakan ninyo may kapal, di ba? Ang Diyos na hindi magpapabaya para sa atin. And we all know, Ronnie, na pagsubok lang yan, And mahalaga maparamdam nyo sa isa't isa na nandiyan kayo pareho para suportahan ang bawat isa, di ba? Tulad sa mga mag-asawa din, no? Kung meron din tayong mga ka-love lines na ganito rin ang situation, okay? Mas lalo nyo mahalin, no? Ang inyong mga partners, ang inyong mga asawa, mga girlfriend, boyfriend, o kaya mga partners ninyo. Dahil sabi nga kanina, sabi ni Ronnie sa kanyang love, di ba?
hindi naman natin kailangan maghintay pa na may magkasakit o kaya ay maaksidente or may mawala ang isang tao bago natin ma-appreciate yung kanyang presence, no? Kung ang mga problema natin bilang mag-asawa, bilang mga mag-partners ay parang nagiging dahilan ng ng inyong malimit na pag-aaway, eh sana baguhin niyo yung pagtingin sa mga ganitong bagay, no? Parang siguro let us look at this as more of a trial, no? A challenge than a problem, no? So, kumbaga, nasa perspektibo natin kung paano natin titignan ang situation natin, di ba? Kung wala ka nang magawa about your situation in life, so change your attitude towards the situation, di ba? So, baguhin mo yung pananaw mo para at least magkaroon ka ng bagong perspective kung how we will deal with your problem, di ba? Sa mga mag-asawa naman, syempre, tignan niyo ito sa isang perspektibo, no? Hindi linear, no? Siguro ano naman, spherical, no? Spherical. Tama ba ako, Tolits, ng mga shape? Okay, hindi linear na diretso lang, di ba? Kundi spherical, parang nagpapakita na maraming side pwede nating i-deal ang isang problema, no? Tulad nito na pinagdadaanan ninyo, Ronnie, no? And sabi nga kanina, take this as a blessing siguro in disguise na pinaparanas sa inyo para mas ma-appreciate nyo ang bawat isa. Okay? Ronnie, siguro yan yung aking masasabi sa iyo. And ito, no, galing kay Jen Perez, Jennifer Carion Perez, teacher yan, magaling yan. And sabi niya, we should show how much we love each other while there is still time. Tama, di ba? So, habang may oras pa, habang nandyan pa tayo, mas dapat natin ipakita yung ating pagmamahal. Thank you very much, Jen Perez, for sharing your thoughts dito sa love notes natin. And syempre, kay Entoy, Maray na Banggi, Entoy, and kay, Melody. Okay, Maray na Banggi sa Indo. Welcome back. Okay, welcome back. And yan, kay Ma'am Portia and Sisa, and Maricar Uno. Okay, babalikan natin ang ibang mga nasa watch party natin. Okay, so yan masasabi ko sa inyo, si Ronnie, no? Ang masabi ko sa iyo, Ronnie, ay tiwala lang, okay? Lakas ng loob, okay? Huwag kang susuko. Just keep the faith and everything will be all right, no? And lagi ka lang manalig, okay? And pagsubok lang yan, ha? And God bless always, okay? And this song is for you, Ronnie. Tomorrow morning, if you wake up and the sun does not appear, I will be here. If in the dark we lose sight of love, hold my hand, have no fear, 'cause I will be here. I will be here when you feel like being quiet, when you need to speak your mind.
I will listen and I will be here when the laughter turns to crying. Through the winning and losing and trying, we'll be together. 'Cause I will be here. Tomorrow morning, if you wake up and the future is unclear, I'll be here. Just as sure as seasons are made for change, our lifetimes are made for years. And I will be here. I will be here. You can cry on my shoulder when the mirror tells us we're old. I will hold you. I will be here to watch you grow in beauty. Tell you all the things you are to me. I will be here. I will be true to the promise I have made to you, to the one who gave you to me. I will be here, and just as sure as seasons are made for change, our lifetimes are made for years. 'Cause I will be here, we'll be together forever. 'Cause I will be here. I will be here. I will be here. Okay, yan. For you, Mylene, have no fear, for Ronnie will always be there for you. And for you, Ronnie, okay, hold on to your faith, and God will always be there for you. Okay? Maraming salamat, Ronnie, for sharing your love notes with us and for trusting the program. Maraming salamat kasi marami kang na-inspire sa kwento mo. Okay? Sa mga ka-love lines natin na gusto rin magbahagi ng inyong mga kwentong pag-ibig, okay? Message nyo lang po kami dito sa aming FB page, yan sa Love Lines Online Facebook page. At syempre, pwede nyo rin akong i-message sa Facebook, okay? Hanapin nyo lang yung aking profile, Alan Lebrisa Acosta. And i-message nyo lang ako, okay? And sabihin nyo kung ano. Kaya pwede nyo kang tawagan sa 0917-332-5207. Kaya pwede rin kayo mag-text na lang kung gusto niyo. And ano lang, say kung ano lang yung gusto nyo sabihin na highlights ng inyong mga kwento. And kami na rin bahalang magbigay ng bumuo niyan, okay? Para maging, tawag nito, ng mas magandang basahin pag
binahagi natin sa ating mga ka-Love Lines dito sa Love Lines Online. Okay? So, kumbaga, sabihin mo lang, okay? Maski 3 sentences lang yan o kaya isang tatlo o 5 sentences na palaga. Ang importante, masabi sa akin kung ano yung parang problema na gusto nyo ibahagi o kaya ano yung experience na yun. At kami na yung bahala. Huwag nyo lang intindihin kung paano yan isulat. Kami na yung bahala magsulat yan para sa inyo. Okay? So, that's 0917-332-5207. Okay, you can email me sa alan.acosta03297@gmail.com. Yan, para sa inyong mga love notes at sa inyong mga kwentong pag-ibig. Okay? And syempre, balikan ko yung mga nasa watch party natin. Okay? Shoutout ko. Hello, good evening po, Ma'am Gina Baronia. Yan, umabol si Ma'am Gina. Okay, busy-busy kayo si Ma'am. Okay, syempre kay Melody Sali and kay Entoy, kay Jennifer Carion Perez, maraming salamat, Jen, for participating. And kay Tony, salamat sa iyong binahaging advice para kay Ronnie. No? Kay Ma'am Portia Insisa, maraming nabanggit po, Ma'am. Pasalamat po for dropping by at pagbigay ng oras sa Love Lines Online. Si Ma'am po ang aming supervisor for mathematics. And Maricar Uno also joined. Thank you for joining. Mama Day, Linda Mira Abundo Icarano, maraming nabanggit. Papa Jess, maraming nabanggit. And kay Joy, hey, good evening, umabol sa ating si Mama Day. Okay? So sa lahat ng mga kapapasok pa lang no, sa ating watch party, sa ating episode for tonight, thank you very much for keeping us company. And ang bilis ng oras, sa totoo lang. No? And nagpapasalamat kami dahil patuloy na sumusuporta kayo sa amin para mapagpatuloy natin yung ating programa. And sa ating mga naging sa mga nag-view ng ating mga past episodes sa Love Lines Online, nandiyan po yan sa aming Facebook page. Okay? Pwede niyo yung balikan. At syempre, nandiyan din po yan sa BicolNet TV Facebook page. Okay? So, para manalo, no, ito po yung paraan para manalo tayo ng 50 pesos load. Una, i-like and follow ang BicolNet TV Facebook page. And number 2, share our videos. Kung ano man yung mga videos na pinapanood nyo, kung love line yan, share the videos and yan. And become our top fan and pwede tayo manalo na 50 pesos na load natin. Okay? So, may mga badge yan. Alam ko may badge kapag ikaw ay TF, no? Top fan, okay, ng BicolNet TV. Okay? Yan po. And syempre, sabi nga natin, di ba, always remember na lagi namang bukas ang ating programa sa namang mga kwentong pag-ibig. And binabati ko rin kay si teacher, di ba? Yan, Pinaso. Okay? Si teacher, nakalimutan yung first name ni papagalitan ako nito. Okay? Siya siyempre si Tin. Yeah, si Tin. Pasensya ka na nakabaliktad ditong cellphone ko eh. Tin Pinaso. Okay? Hello, Teacher Tin ng Ibalong. At siyempre, kay Ate Epi Leverisa Ruiz. Okay? Diyan sa Calamba. Magandang gabi. Cousin Epi. Patagal-tagal na rin. No? Last December, okay, nakapunta ako dyan, nakauwi ako dyan. Okay, and sa lahat ng mga pinsan ko dyan sa Calamba, okay, Ate Epi, Ate Melda, Ate Lisel, Kuya Raul, Kuya Mando, Kuya Randy, syempre mga pamangkin ko, si Gelson, okay, asawa niya si Jenny, and si Darwin, si Dandan, hindi ka na makakalimutan, si Joy, dami kong pamangkin, Rafi, yan, syempre, kay Pocholo, kay Ibita, ate Epi, hindi ko sa ulo lahat yung pangalan ng mga anak ko. Pero lahat ng mga anak niya, siyempre, mga pamangkin ko dyan sa Calamba, magandang gabi, no? Nagbibigol ako dito, ha? Sana intindihan nyo. Anyway, no, siyempre, sa pinsan ko pa kay Ate Lisa, kay Ate Marie, karamihan ng pinsan ko babae.
Kaya anak ko puro babae din. And yan, okay. Siyempre kay Insan Alex sa Qatar, maray na banggi po. No? Kay Sir Bong, okay, kay Sir Alvin Perea, at sa kanyang anak kay Neo, maray na banggi, Sir Alvin. At siyempre sa lahat ng naging sponsor ng ating programa, Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at malasakit. Siyempre, kapag kayo ay may biglang pangangailangan at kumbaga wala kayong malapitan or kumbaga matakbuhan, di ba? Okay. Bisitahin niyo po yung Win Credit Corporation. Nandiyan po sila sa J. Bara building, no? Sa mezzanine floor. Akit lang po kayo dyan. Very accommodating po yung mga staff ng Win Credit Corporation. Sa panguna ni Ma'am Rovian de la Cruz. Yan. Okay. Napakabait. Siyempre, Sir Bong Perea, si Sir Alvin, nandyan din. Okay. Para mag-assist sa atin. Okay. And siyempre, sa ating sa pang-sponsor, New Evanes Educational Supply and General Merchandise. Yan. Okay. So, sa inyong mga pangangailangang pang-opisina, mga office equipment, office supplies, school supplies, mga gamit ng inyong mga anak sa pag-aaral. Yan, mga school supplies, different school supplies. Diyan po tayo sa Evanes. Mura na, no? Ano pa, kumbaga, madali lang. Hindi ka na pipila-pila pa, di ba? So, nandyan. Kung ano man yung mga pangailangan nyo sa office, okay, o mga equipment, furnitures, pictures ninyo, meron po sila niyan dahil sila po general merchandise. Kung kailangan nyo ng mga gamit sa mga protective equipment, yung mga, siguro yung mga, ano ba tawag nyo? Alam mo kasi footbath ang tawag eh, no? Pero parang sanitary, parang yung rag, di ba? Yung pinupunasan natin. Okay, yan. O kaya yung dispenser ng mga alcohol, mag-order lang kayo dyan sa New Evanes Education Supply and General Merchandise. Meron po sila. And syempre, sa mga taga-Tamaw yan, isa lang naman ang tindahan kompleto dyan, di ba? Sa GJP Store, ang tindahang, okay, kompleto, areglado, di ba? Ulam, di ba? Mga lahat ng paninda, sari-sari store yan eh. And meron pa sila dyan na tindang mga, ano yan, meat products, okay? Pag Saturday, Sunday yata, meron sila yan, okay? Punta lang kayo dyan, syempre, laging mga tao dyan, okay? Siyempre, ganun din ang ating pasalamat sa ating sponsor kay Lau Beltran. Okay? So, napaka-buting tao ni Sir Lau. No? Kaya, ibigan natin to. Thank you Sir Lau. And siyempre, di ba, sabi nga sa paalala ni Brother Lau Beltran, di ba, sa sikap at malasakit, sama tayong mabangon, di ba? Okay? So, maraming salamat, Lau Beltran, for your message of hope. Okay? Sa mensahe ng pag-asa. Okay? And syempre, sa mga Christmas greetings natin, malapit ng Christmas, di ba? Kay Joel Anthony Togano, and syempre kay Mr. and Mrs. Marilyn and Larry Viña. Syempre, yan pa, ang pinakabago nating sponsor, ang Blue Ash Restaurant. Yan. Okay? So, may mga biglang handaan kayo o kaya may okasyon kayo sa bahay, sa office, birthday mo, nakantsawan ka ng mga office mates mo o kaya mga co-teacher mo. Okay. Tagbo po tayo dyan sa Blue Ash Restaurant. Bukas po sila, 7 a.m. to 8 p.m. ng gabi. Okay? So, pwede po yan sa take-out, pwede pong dine-in o kaya ay pwede po silang mag-deliver. Masarap na, affordable pa. Kung pupunta naman kayo, syempre pag Blue Ash Resto Bar yan, cozy yan, okay? Ibig sabihin, chillaxing talaga yan, di ba? Kaya nga doon sa ads natin, chillaxing na, affordable pa. Yan ang sabi ni SM, di ba? Sa kanyang commercial. Yun naman talaga ang tagline ng Blue Ash Resto Bar, okay? And bawa naman, di ba, may birthday, wala ka ng time magluto. Sige, punta kayo dyan. Nandiyan na naman sila sa may Camelo Building, Unit 5 na sa may Imelda Rosas Avenue. Okay? Makikita nyo naman yan dyan. Okay? And dyan lang sa may Gugon, Legazpi City. Yan. Okay?
gabi-gabi, no, nagpa-flash naman natin sa commercial natin, no, sa ads natin, yung number ng mga mga sponsor natin, lalo ng Blue Ash. Okay? And syempre, Christmas greeting, okay na, nabanggit ko na. Kausap yung invisible. And dito, nagising yung mga anak namin. Okay, okay? And syempre, sa lahat ng mga humabol sa ating watch party, no, ngayon, maraming salamat. Kaya kay Dawaniki ay Tana Kadag. Sabi niya, keep safe and God bless. Take care always and your family. Thank you po, no? Kay Ninang Iningo, bless, no? Good evening po. Si Ate Ining Ate Ining. Sorry. Nakininang na ako. And yan, kay Jason Kuwa. Kuwa classmate, malay na banggi. And Joe Carion, kay sino pa man din sa watch party natin. Okay? Dadaanan ko na naman lahat siguro. Okay? Okay, yan. Dami pala, sorry. Babalikan ko. Okay, kay Gerald Salire, salamat sa sa pag-view sa amin. Yeah. Hello, ginagising sila. Eds Barquilla, malay na bangge. Hi. Ikaw nabasa ako. Ikaw na. Sabi mo, akala mo babasa. Isa. Napalalat ako. Anyway, syempre, sa lahat ng kasama natin, nandyan si Jason Kua, si Maricar, Uno, and Melody Sale, syempre, kay Pading Lito, kay Mark, Reben, Alcalam, malay na bangge. Thank you for dropping by sa programa. Syempre, kay Best Friend Eds, Barquilla, kay Omar Barquilla, malay na bangge. Kay Tin Pinaso, syempre, sa estudyante ko, kay Gerald Salire, na ngayon ay staff na ni Kong Joey, malay na gabi, syempre kay Elnie, sa lahat ng humabol sa ating, sa ating programa, Love Lines Online. Okay, ito po yung aming mga gusto magbati ng mga baby. Pakilala niyo daw. Ito yung aming twins. Okay, sino ba yan? Nagyakap sila. Love yan, di ba? Ina and Iya. Okay, bye-bye. Okay, hanggang sa muli mga ka-Love Lines. See you again tomorrow for another edition of Love Lines Online. Siyempre, kami ay nag-iwan ng mensahe na keep safe everyone at laging isa-isip na lahat ng bagay ay gumadan. Yeah. Ay daw. Hi. And nagulat. Nakatuloy yung aking alam muna. Okay, salamat sa pagpuso po. Okay? And again, this is Alan. And I'm Feb. Saying, Love sees no distance. Love sees no boundaries. Love is an adventure. And when you look back, you will say it's all worth it. good night, everyone. God bless. God Happy bless. birthday, Ate Helen. Happy birthday, Melody. Thank you very much, everyone. See you again tomorrow. Bye-bye. Good night. God loves us. God is good all the God's time. good all the time. Okay? Hindi ko naman yung isa. Bye-bye na. Bye-bye. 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 Ikaw na cover. Good night. The Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. JP Store. JP Store is located at Tamauyan, Legazpi City, with telephone number 0905-110-2891.
GJP Store, ang tindahang kumpleto, ariklado, san ka pa, GJP na. Sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Kaya natin to. Isang mensahe ng pag-asa mula kay Lau Beltran. And Book Mode Book Trading, your book and ebook online store. For orders, visit our website www.bookmode-booktrading.com or look for Mr. Alan Acosta. Blue Ash Resto Bar. Blue Ash Resto Bar is located at Unit 5, Camilla Building, Emeldas Rosas Avenue, Bugon, Legazpi City. But telephone number 0917-187-8660 or 0909-6790-481. We are open from 7 a.m. to 8 p.m. Blue Ash Resto Bar. Chillaxing na, affordable pa. Christmas is the season of love, hope, peace, and unity. Amidst this pandemic, may we all find the true meaning of the season. May this Christmas brings endless happiness and love to your life. Merry Christmas and a Happy New Year. Greetings from Mr. Joel Anthony Tugano and family. And Mr. and Mrs. Larry and Marilyn Minya and family. This program is brought to you by J-Jan Construction and Supply. J-Jan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. J-Jan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibras Construction and Supply. Gibras Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bunot, Legazpi City. Gibras Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.